ito na nga mga kalula, nandito na naman tayo sa panibagong tagpo ng ating usapang nuna. Daddy! Saan... Oh. Nagpupo si Yuri. Gino! Nag-start pa lang ako eh! Kaso mo na! Ba't di ka pa mag-hugas? Nag-vlog ako? Aray! So mga kaunan, babalik na lang ako kasi mag-hugas muna ako na po. Nininigas na yung tae. So babalik na lang ako mga kaunan, hugas ako muna. Nyemas. Late, eh? Pwede na, nalilisan na kita eh. Uy! Una! Ay! Ako na! Kaya nga, dito kayo! Dito kayo! Magsag ako! Magpa-vlog ako eh! Bear! Ay, di! Bear! Bear! Bear papa! Ay! Ikaw naman magpa-vlog? Yung pag-uusapan dito anak, hindi na... Ito tungkol sa pambata. Diba ito, pag-usapan nyo na, ano to, medyo topical na tayo. Alam mo ba yun? So yun na nga. Nga mga kaunal, at pag-uusapan na po natin ngayon ang topic natin for today. Since araw pa rin naman ng mga puso ngayon, eh huwag tayong lumayo sa usaping pag-ibig. Ang ating pag-uusapan ngayon ay... ang mga stages ng paasa relationship. So, relate ka dyan, di ba? One time, nagkwento ka sa akin, di ba? Paasa ka, di ba? Tapos, hindi ka type, di ba? Kala mo, magiging kayo na, di ba? Ipa-holding-holding hands pa kayo, di ba? Tapos, nag-kiss pa kayo, di ba? Tapos, kinabukasan, iba na kasama, di ba? Ano nagawa mo? Di ba? Wala. Yan ay isa sa mga paasa. Paasang relasyon niya. Walang ganyan. Kayo lang ang may ganyan. Okay? So, hindi na sa side. Ito na po mga kananan. I-define muna natin ano ba yung paasa relationship. Ang paasa relationship, yung tinatawag na relasyon kung saan ang dalawang taong na nasa loob ng relasyon na ito ay walang pinangahawakan sa isa't isa. Siguro, ginagawa nila yung mga bagay ng isang tunay na magkarelasyon. Pero yung commitment, wala. Mabigat na problema ito mga kapatid kapag ka, yung isa nahulog, yung isa, eh, netake for granted niya lang yung relasyon. Say for example, ako, usual sa mga lalaki ngayon, madalas nga ang mga lalaki talagang paasa. Kasi ang mga lalaki, magaling magpanian, magpaibig. Normal yan, kaya nga lalaki nandiligaw eh. So sila talaga yung may kakayahan kung paano suyuin ang babae. Never naman ang babae na manuyo ng lalaki para sila iibigin. Kumbaga ang lalaki talaga, sila yung malaya silang tumingin ng gugustuhin nila kung sino maging prospect nila. So for example, meron silang nakilala na maganda. Kumbaga, angkop sa gusto nila yung type ng lalaki na yun. Diba, kunyari ako, meron nakita, type na type ko. Tapos, yung type ko, syempre hindi naman agad love yun eh. Pwedeng attraction, pwedeng may desire ka lang dun sa bagay nyo, o meron kang ibang hidden agenda dun sa babae, tapos nagkataon, may crush din siya sa'yo. So, siyempre, kakaibigan eh. So, ayun ngayon yung pag-uusapan natin, kung etong mga stages na to, ay nandoon ka na ba sa mga nangyayari. Interruption naman. Mabuti nga, tulog na yung bata eh. So, level 1, mga kapatid. Greetings. Kung saan ang isang individual, babae o man ang lalaki, so si lalaki, nakita niya yung type niya. Paano ba sila magiging close? So, simple, bati-batian nila yan. Hi! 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 Kamusta? Simpleng jamming-jamming, bibiruin. So, ganyan yung mga estilo ng mga lalaki. Gine-generalize ko muna ngayon, mga kanilala. Di mo pa naman malalaman kung paasa ang isang tao kapag binati ka. So, pangalawa. Yan, napapasok yung friendship. After nyo nagbatian, nagkapalagyan kayong loob, ano bang ginagawa ng mga magkakaibigan? Nagdadamayan, nagkikwentuhan, sabay-sabay silang kumain, nagkikwentuhan na sila ng mga problema, di ba mga ganyan. So, sa madaling salita, literal, pagiging magkaibigan lang. Nandiyan na yung nagkokontakan na sila, not physical contact, yung literal na text, tawag, messenger, sa mga Facebook, siya nagla-like na siya ng mga ina-upload mo o pinopost mo sa social media. So, ang pangatlo, the level 3. Comrade. Comrade. Kampihan, di ba? Darating ang panahon, yung magkaibigan na yan,
Pag may problema na yung isa, magkwekwento na siya dun sa isa, sa babae o sa lalaki. Nandiyan na yung open na siya magsabi ng mga suliranin niya, personal na issue niya sa buhay, family problem, love life, love life, love life, love life, love life, love life, love life. Love life? Lahat ng issue sa buhay. Trabaho, sa bahay, sa kanilang lugar, kahit anong problema, ikikwento niya doon sa lalaki o yung lalaki magkikwento rin, vice versa. So, ganun po yan. At kakampi mo yan eh, talagang magtutulungan yan. Siyempre, dito papasok yung matindi. Papasok yung words and touch stage. Ano yun? Ang lalaki, likas na napakagaling sa pagsasalita. So, ang mga lalaki, mga kapatid, magaling silang mambola, literal. Magaling silang magsalita ng magaganda na ayon sa gustong marinig ng isang babae. Ang babae, never mag I love you yan, kung hindi niya laman sa puso. Pero ang lalaki, naka-isang milyong I love you na. Isang milyong I love you na. Pero hindi naman totoo. Pero hindi naman totoo. Diba? Tama? So, ito lang ngayon. Isang lalaki, gagamit ng mga wordplay para makuha niya nang lubusan ang kalooban ng isang babae. Pag ginamit na ang salita, gagana naman ang mga kamay. Di ba? Op, alam ko iniisip mo. Hindi pa yon. Huwag kang madumi. Kasampal kita. Kamay, ibig sabihin, pwedeng touch-touch, sa balikat, sa ulo, at yakap-yakap. Pag nagbabatian, yayakapin, di ba? Hawakan yung kamay. Kamay, go holding hands. Hindi ginagawa yan ng taong hindi pa nasa relasyon. Never yan. Pero pag ginagawa mo yan, nandito ka na sa stage na to. Nasa paasa mood ka na, mga kapatid. Words and touch are dangerous. Isang hawak, level 1. Isang hawak, level 2. Isang dikit, level 3. Level 4 on the upper. Level 5 on the lower. So yung ultimate, yung pang number 6, di ba? May mangyayari na, di ba? May nangyayari na. So may nangyayari na kahit hindi pa kayo. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Anong relasyon yun, kapatid? Na hindi ka niligawan. Pero may nangyayari sa inyo. Pag-ibig ba yun? Marahil ikaw nagmamahal. Eh tanong, siya ba nagmahal? Pang lima. Papasok na dyan yung hoping, kung saan ang babae ay aasa na na parang may something na nararamdaman sa kanya yung lalaki. Bakit aasa yung babae? Siyempre, ibang lengguahe o iba yung translation ng mga babae once na may ginawang action ang mga lalaki. Sa atin, parang simpleng hawak lang yun, wala lang yun. May punto na ang babae ay iisipin na parang sobrang special na niya sa ibang tao. So, aasa na yung babae dahil nade-develop na siya, nararamdaman niya na yung pag-ibig, di ba? At kahit kontrahin mo ako ngayon, talagang ganyan. Nakakapul siya! Di ba ang sinasabi niya? Ang ginagawa niya sa akin, thoughtfulness niya. Nagkakaroon ng halusinasyon. Umaasa ka na na akala mo ay liligawan ka na. Akala mo na magtatapat na siya ng pag-ibig sa'yo. Dahil nag-I love you siya sa'yo, akala mo mahal ka na niya. Nagsabi lang siya na I miss you. Akala mo mahal ka na niya. Kinamusta ka lang niya sa umaga through messenger. Tinanong lang niya kung kumain ka na. Akala mo mahal ka na niya. Pang-anim. Level 6, yung missing. Diyan na yung mga panahon na hindi mo na siya mahagilap sa oras na kailangan mo siya. Nandiyan na yung mga panahon na siya ay busy-busy na sa ginagawa niya. Iniiwasan ka na niya. Akala mo, may problema lang siya. Yung pala ay sadyang umiiwas na talaga siya sa'yo. Dahil nakuha niya na yung kailangan niya sa'yo. Sa'yo. Napakasakit na, kapatid. At pang-pito. Reserve. Ano yung reserve? Parang ekonomiya yan, parang bangko yan. Kung saan, si lalaki may panibagong reserbang pamalit sa'yo. Magugulat ka, may kasamang iba na. Si Pogi. At kaya niya nang kumilos nang wala ka. Aray ko be, napakasakit nan. And to the point, habang namimiss mo siya, at habang nakikita mo yung mga... Teka lang, ingay eh. Pag-ingay nyo, nagbablog ako. Tumadating din sa punto na kapag wala na siyang kasama, ay babalik siya sa'yo.
para gawin niya uli yung nagawa niya sa'yo dati. Dahil isa ka nang reserba. Reserba? Reserba ka na, te. Sorry, ha? Reserba ka na. Baka hindi mo pa alam, ha? Tigil-tigilan mo na yan, ha? Nakaawa ka, eh. Naawa ko sa'yo. Love ka, eh. Tigilan mo yan. Ipinamukha na sa'yo ng mundo na ayaw niya sa'yo. Ipinamukha na sa'yo ng universe na wala nang kayo. At ipinamukha na niya sa'yo na wala kang kwenta na sa kanya. Ano pang gagawin mo? Duldol mo sarili mo? Talagang dumating sa punto na naghahabol sila. Aasa ka ba sa bagay na wala? Hihingi ka ba sa bagay na hindi kayang ibigay? Magmamakaawa ka ba sa taong walang awa? So yun yung masakit, eh. Naiintindihan kita, eh. Mahal mo, eh. Huwag naman ganun. Ka naman ganyan. Babae ko, napakaganda mo. Isa kang magandang ilalang ng Diyos na hindi dapat ginaganyan. The last stage is the renewal or the realization. Kung saan ang isang tao, normal na mararamdaman niya yung pagod, yung sakit, yung pag-iyak, will realize na hindi dapat ginaganito ang isang tulad mo. Hindi kanya pinahalagahan. It doesn't mean wala kang halaga. Mahalaga kang tao. Maraming nagmamahal sa'yo. Hindi man siya ang nagmahal sa'yo ng lubos. Pero hindi ka nagkulang dahil nagmahal ka. Yun nga lang, nagkamali ka ng taong minahal. Ano bang punto ng ating usapan na ito, mga kanunan? Hindi naman ito mangyayari kung hindi nasimulan. Ibig sabihin, mga kapatid, ito'y mensahe ko lang bilang awareness sa inyo, mga kababaihan, na parang mga ahas o parang mga leon ang mga lalaking paasa. Mag-background checking kayo, mga kapatid. Huwag mukha ang gamitin. Huwag mga yung tindig ang maging basihan ng inyong magiging matitipuhan. Naiintindihan ko physical attraction. Napakaganda niyan. Okay lang. Pero huwag naman agad ma-fall. Eh paano? Hindi ko mapigil lang hindi ma-fall. O limit mo lang yung mga pagkakataon na pwedeng ma-develop ka. Napakadaling sabihin, di ba? Masabi mo, napakahirap gawin. Nung hindi ka pa na-develop, kaya mo namang iwasan, eh. Di ba? So, ibig sabihin, kasimula pa lang, alam mo na yan. Simple lang ang mensahe ko. Mag-ingat sa mga paasa. Dahil ang mga paasa ay mga lusit sa lipunan niyo. Sinasaktan yung mga puso niyo. Di ba? Oo, totoo, napakadami na ng babae at kukunti na mga lalaki. Kaya sabi, nag-aagawan na daw ang mga lalaki. Dahil ultimo, mga bakla, nakikiagaw na rin ang mga lalaki. Kaya ang mga babae, wala na, nagmamadali na. Kahit ano na lang. So, wag ganun. Darating ang punto na may darating na tamang tao para sa'yo. Manalangin ka kasi. Lumapit ka sa Diyos. Hindi ikaw yung lapit ang lapit sa kanila. Hanggang dito na lang ako, mga kanila. Sana nakatuloy nga aking mensahe sa'yo. I-like mo na yung video na to. I-share mo na rin. Siyempre, huwag mong kalimutan i-subscribe yung channel ko para lalo tayong dumami. Para mas lalo pa tayong lumago at marami ako ma-share sa inyo ng magagandang bagay. So, yun na. Bye-bye. Usapan nila. Bye-bye.